Lo. Sinain ko. May nakin naman yung ano. Tot, pabot nga tot. Bandan. Assistant. Mga assistant ko. Hindi na ito ano yun, Main? Ganito lang? Main? Main? Ha? Tot, atiin mo nga tot. Dali. May hawak akong cellphone eh. Yotoy. Ang mas. Ito ang kapatid niya. Ay, unsan na ito yan. Ang sa nila ba na? Saan mo na yung naan? Oo. Sus, talaga problema. Yan, lagay ko dito para maging tuyo na to, Main eh. Parang ano yan. Tot, pabot nga yung ano. Luwag. Wag. Oo. Ilagan, lapad. Kahit ano, basta ano. Oh, tragis. Plastic. Kahit ano, kahit ano. Kasi yun. Buwang kamando. Oh, nahog. Oh, nahog. Partida pa yan, nahulog. Init. Ilaw pa oh. Di ay, init. Yan muna, unang ano, saing muna. Stop. May bata. May bata. Ay! Oh, inuubo naman yung isa. Yan kaya guys. Guys. Saan yun? Ay, nagulat ko. Oh? Kuya. Biko. Alam mo ko eh. Dapat ako ng Vegas. Ano ba? Namin ito. Yan. Pagmanok na. Malapit na maging brown. Ang aking hotdog. Push pa rin. Batas. Nagugutubo ko na ang ating lapit. Parang isa dito. Ganito. Ito yung gagawin ko dito. Lagyan ko ng para bumango. Kasi ito ang ginagawa kong latik. At naging brown na.
Awit na kamay ko. Malikotis. Ayan guys. Brown na po siya. Brown pa guys. Rice. Guys. Hindi na siyang haon. Ang taon. Tanggalin sa kawali. Kasi matutusta masyado. Ayan kasi brown. Brown na. Main, patay mo. Patay mo. Ano? Brown na. Brown. Kasi ano na siya eh. Brown na siya eh. Kasi pag ano, brown na kasi. Mainit pa kasi ang ano. Pangati. Yun. Ito lang matagal. Magawa ng latik. Next. Sasalin ko mga idolo. Kalat. Saan isang ano? Yung mga basahan. Wala naman. Basahan daw, hinahanap niya. Hindi. Guys, huling gata. Parang nasabi ko na. Tapos na ang latik. Gata na. Yan na siya. Papakuluin natin. Para pag kumulo, lagay ang asukal. Katapos pagkakulo na,